Magandang umaga, ngayon po ay Miyerkules, January 13, 2021 at narito na ang ating weather update. Tingnan muna natin ang mga istasyon ng pag-asa na nakapagtala ng pinakamababang temperatura kahapon, January 12, 2021. Nangunguna po dyan ang Baguio City Synoptic Station, 11.2 degrees Celsius, sinundan ng Agromet Station sa La Trinidad, Benguet, 12.5 degrees Celsius, sinundan ng Bayumbong Nueva Vizcaya Agromet Station at Tuguegarao City Synoptic Station, 16.7 degrees Celsius, at panglima naman ang istasyon sa Basco, Batanes, 17.0 degrees Celsius. At patuloy pa rin po tayong makakaranas ng malamig na panahon dahil sa umiiral na northeast monsoon or amihan. Tingnan natin ang mga weather systems na nakakaapekto ngayon sa ating bansa. Yung ating minomonitor na low pressure area, kaninang alas 3 ng umaga ay nasa layong 210 kilometers timog ng Zamboanga City. Diyan po yan sa may southern border ng Philippine Area of Responsibility. Muli po, hindi naman inaasahan na magiging bagyo ang LPE na ito at ito ay kumikilos pakanluran patawid dyan sa may southern part ng West Philippine Sea. Maliban po sa LPE na ito, wala naman tayong ibang binabantayang ibang sama ng panahon na posibleng mabuo or makaapekto sa ating bansa in the next 2 to 3 days. At nagdudulot din po ng mga pagulan itong tail end ng frontal system, itong pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin. Sa kasalukuyan, nakatutok po yan dyan sa may gawing Visayas. So ngayong araw po, maulan pa ring panahon ang aasahan sa Visayas at sa malaking bahagi ng Mindanao. Muli ang ating paalala po sa mga nakatira sa Visayas at Mindanao, mag-ingat po at maging alerto dahil meron pa ring banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa ibang bahagi naman ng ating bansa, dito po sa malaking bahagi ng Luzon, patuloy pong nakakaapekto ang malamig na hanging amihan na nagdudulot po ng malamig na panahon. Para naman sa magiging kalagayan ng panahon sa Luzon, dito po sa may gawing Sorsogon at Masbate ngayong araw magiging maulan at may mga kalat-kalat ng pagkulog, pagkidlat dahil po yan sa tail end ng frontal system. Maging alerto po sana ang ating mga kababayang Sorsogenyo at Masbateño dahil posible mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil may okasyon na malalakas ang pagbuhos ng ulan. Malamig na panahon naman ang iiral sa ibang bahagi pa ng Luzon, dito sa may bahagi ng Cagayan Valley Region, Kalinga, Apayao, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon at ang remaining parts ng Bicol Region may aasahang maulap na kalangitan at mahihinang mga pag-ulan dulot ng amihan. Samantalang sa ibang bahagi naman ng Luzon, kasama na ang Metro Manila, mababa ang tsansa ng mga pag-ulan hanggang sa isolated light rains ang aasahan at sisilip po ang haring araw. Ang forecast temperature natin ngayon sa Baguio City, malamig po, 10 to 21 degrees Celsius. Samantalang sa Tagaytay at sa Lawag City, 18 to 26 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman, 18 to 27 degrees Celsius. Dito po sa Metro Manila, mas malamig po kumpara sa mga nakaraang araw, 20 hanggang 29 degrees Celsius. Diyan naman sa Legazpi City, 23 to 28 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands, 24 to 29 degrees Celsius. At sa Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Magiging maulan naman ang Visayas dahil pa rin sa tail end ng frontal system at ang malaking bahagi naman ng Mindanao, dyan po sa may Caraga, Northern Mindanao, Bangsamoro, Zamboanga Peninsula at kasama rin po ang Sulu Archipelago, maulan din po dahil sa epekto ng low pressure area. Muli, may banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa kaya ang ating mga kababayan dyan ay pinapalalahan pa rin na maging alerto at handa. Pero dito sa may gawing Davao Region at Soc-Sargen, sisilip na po ang haring araw. Kung may mga pag-ulan po, mas mataas ang tsansa sa hapon at sa gabi. Ang forecast maximum temperature sa Tacloban, Cebu, Iloilo at Cagayan de Oro, 27 to 29 degrees Celsius. Samantalang sa Zamboanga at Davao cities naman, 31 to 32 degrees Celsius. Dahil malakas pa rin po ang ihip ng ating hanging amihan, may inaasahan pa rin tayong matataas na alon sa eastern seaboard ng Eastern Visayas, dyan din po sa eastern, northern at western seaboards ng Luzon. Sa mga lugar pong ito na naka-highlight ng kulay pula, yung ating mga kababayang mangingisda, huwag sana po munang tumuloy pumalaot para maiwasan ang sakuna sa gitna ng karagatan. Tingnan naman natin ang magiging kalagayan ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng ating bansa ngayong Thursday hanggang Saturday, January 14 hanggang January 16.
Dito po sa northern and central part ng Luzon, may aasahan pa rin pong epekto ng amihan dahil umiiral pa rin to. Sa Baguio City, may mga isolated light rains lamang. So sisilip po ang haring araw pero malamig na panahon pa rin ang mararamdaman. 11 to 23 degrees Celsius ang forecast temperature. Sa Metro Manila, may isolated light rains din po pero sisilip ang haring araw. 20 hanggang 30 degrees Celsius ang forecast temperature. Diyan sa may Legazpi City, magiging maulan po ang Webes hanggang Sabado dahil aakyat na muli itong tail end ng frontal system. So muli po pinag-iingat yung ating mga kababayan dyan sa may Bicol area dahil posible po ang banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dala ng tail end ng frontal system. 23 hanggang 28 degrees Celsius ang forecast temperature. Sa Cebu City dahil sa tail end ng frontal system, iaasahan pa rin kalat-kalat na mga pagulan ng Thursday pero Friday at Saturday sisilip na muli ang haring araw. Kung may mga pag-ulan po, mas mataas ang tsansa sa hapon at sa gabi, thunderstorms po iyan. 24 hanggang 31 degrees Celsius ang forecast temperature. At dyan naman sa Davao City, maalinsangang panahon ang mararanasan Thursday hanggang Saturday. Mas mataas ang tsansa ng mga thunderstorms na magdulot ng mga panandaliang pag-ulan sa hapon at sa gabi. 25 to 33 degrees Celsius ang forecast temperature. Dito po sa Metro Manila, ang ating sunrise ay mamayang 6:25 ng umaga. At ang ating sunset naman mamayang 5:45 ng hapon. Para po sa latest updates, i-follow lamang kami sa ating official social media accounts DOST_Pag-asa on both Twitter and Facebook. At para sa mas kompletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. At yan muna ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po ang inyong forecaster, Ariel Rojas. Malamig na umaga po at mag-ingat po tayong lahat.